po guys from Ride Safe Philippines. Wow! Ayan. Okay, good morning Paps. Good morning sa tanan, good morning sa lahat. For today's vlog, mag-open po tayo ng isang camera na in-order natin sa Shopee. Dahil maliit pa tayong YouTubers, ang binili lang natin ay itong mumurahin lang kasi di pa natin kaya. Before I open the parcel, shout out muna kay Ransky Dikoy, aka Ransky Badilla. Wait a minute! Who are you? Open na nato ang order nato sa Shopee. Wow! Worth of 999. Unboxing po tayo guys. I-open ko na siya. Open. Ang ating mga sarili sa mga nakakasalamuhan natin. Sobrang excited. Ito ang gagamitin natin sa pagbablog. Ayan na po guys from Ride Safe Philippines. Lalo na kung nagagamit ka sa mabuting paraan. Excited ako. May mga freebies pa siya guys. May keyboard. Keyboard protector. Freebies. And then maantig na sa pagdating ng sexy babe. phone holder. Laguna. Bicycle, motorcycle, phone support. Freebies niya. Tapos Samsung UP kasi. Okay, bubuksan na natin ang binili na. Buksan na natin. Excited na ko. Excited. Mabuhay, madlang people! I'm Daisy Rose Aranata Gonzalez, Ayan na. 22 years old. Medyo UP ang sudlanan. Kaya wala kayo na balot pagtarong pero okay lang. Madlang people, Please, do kita yung scam. everything with passion and always go back to your reason. Open na natin. Thank you. Wow! Ayan! 1080p. Sana po magandang quality nito para magamit natin sa pagbablog natin. Passion and always go back to your reason. Meron din siyang holder. May holder pa siya. Kataban. Tapos Parang F na po yun, hindi na po. holder para sa helmet. And then English, hindi pa naman po. Charger. Po kasi ako. But I'm already practicing po in public school. sa helmet. Kaya medyo... Then last is maraming salamat po sa Ride Safe Philippines. Sana po ay magandang quality nito. Update po ako pag matry ko na to. Salamat.